Wow! Pampeskita rin po to eh. Hello mga kuwigel! So, mayroon po tayo ngayong crispy bangus belly inasal. Yan. Tapos mayroon po tayong mga fried kamatis po dito. Tapos, ito po sasawan ng yan. Itong bangus po, after po itong i-grill, finalight po to sa pan. Tapos, na may konting oil. Yan. So, bago po tayo magsimula, pray muna po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkaibigay niyo po sa ito. Sana po kapagaling po natin may masakit. Amen. Bago po tayo magsimula, maghugas po tayo ng kamay at magbangon na po tayo. Ayan. So, ito. Wow! Pampeskita rin po to eh. Oh, crispy to. Unang subo po. Sarap. Crispy. Kain po mga kulig eh. Mga taba. Wow. Kamatis po. Crispy.
Wow. Wow. Hmm. Sarap. Kain po. Wow. Last. Wow. Mamaya pa magsasato pa si nanay.
masarap naman kinakain ni Christian. Yan, simulan na po natin ang ating shout out. Shout out po Jojo Iginio from Malabon City, RJ Marcelo, Chain Nel SC, Abigail Buhawe, Nasel Ann Belo, Idania Macarulay, Ensalay, shout out family Ensalay ng Tanay Rizal, Jocelyn Janier, Marisol Go Fernandez, happy birthday sa bunso niya, Frances Isabel, Eloisa Swagard and family ng Tarlac City, Faye Arevalo Matignas, Jeneline Fulugan, Faragua ng Isabela Province. Shoutout Marie Chris, Scotty Balino, Brian G. Ringor. Hello po. Shoutout kay Way Kulba, German Shepherd Channel, Noli Banting. Thank you so much po Adnan Comando, Don Carl Escanio, Paulina Cabigaw, Aileen Vlog, Vivian Makasait, Khalid Guzman, Romeo Sena Jr., Lexi Kate Olani ng Isabela, Madsen Ferial, Jasmine Manzano, shoutout to B. Jean Manzano at Romer Manzano, Rene Pantic, Eloisa May Babante and family, Meds Lorente ng Batangas, Jude Guevara, happy birthday CJ sa October 21. Opo. Hannah Conor, Ella Habonillo, happy birthday kay Junel sa October 23. Joy Balacanao, Sharina Clar from Bukidnon, Bonnie May Ralo, Manfred and Wences Listats ng Austria. Ingat po sa nalalapit na second stem cell nyo. Pagaling po. Cyrus Agabi ng Bukidnon. Thank you so much po, Danny Callejo and family ng Lipa City. Bangtan Soulmate, Earthleaf Sariola and family from Las Piñas City. Blessy B. Amor, Torres and family from Nueva Ecija. Jeff Andrew Bacasina ng Bicol, Naga City. Papa Doc TV no Sorsogon, Ruby Jane Columna. Shoutout Noemi Rivera de Mesa. Thank you so much po. Kay PM, Minwoon 9697, Hello po. Tristan Jake Estela Navarro III, Gillian Andres, hello anak, Jude Guevara, happy birthday CJ Gentino, and kay Ma'am Maria Teresa Castillo. Opo. So yun po, natapos na naman po yung masarap na mukbang natin. Maraming sarap po sa Diyos at sa inyo po. At hanggang sa muli po, kaya bigna lang mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.